natin ngayong gabi we will close this presidential debate by giving each of them one last chance tonight to give their closing statements para sa Pilipinas Debates 2022 The Turning Point Para sa closing statements ninyo ang bawat isa ay bibigyan ng eksaktong isang minuto Ang payaka no? Ano ang inyong panghuling mensahe sa ating mga manonood? Ang unang sasagot ay dahil sa bunutan ay si Labor Leader Cal de Guzman. Your 60 seconds starts now. Maraming salamat uh, sa ating mga kababayan. Nasubukan na nating lahat ang mga politiko na naging pangulo mula sa toktok ng ating lipunan, mula sa hanay ng mga elitista Uh, pero pagkatapos ng kailang panunungkulan, naghahanap na tayo ng muli, ng bagong maglilider na, na dahil sa walang nagawa, palpak yung mga kailang panunungkulan. Paulit-ulit yan, lahat na ng klase na iboto na natin. Pero uh, kailangan natin ay subukan naman ang ating asa uh, sa eleksyon ito, yung mga manggagawa. Ito yung unang history sa ating kasaysayan na merong isang leader manggagawa na tumakbo bilang Pangulo. At ito yung pagkakataon upang sa ating mga mamayan na naghahangad ng pagbabago. Subukan natin ang ating magiging pangulo mula sa hanay ng mga manggagawa, mula sa ibaba, hindi sa tuktok ng ating lipunan kung gusto natin ng pagbabago. Yun lamang at maraming salamat sa inyong lahat. Next to answer, Mayor Isko Dumagozo, your 60 seconds starts now. Thank you, Madam Moderator Cez, for the time. And Comelec, thank you very much. Happy Ramadan sa ating mga kapatid na muslim at uh, mga kababayan hanggang ngayon po. Hindi ko so katakalay na humarap sa inyo ngayon. Sino mag-aakala na ang basurero ay pwede maging kandidato bilang Pangulo? Mahirap isipin pero hanggang ngayon hindi ko pa alam anong purpose ko sa mundo. Pero I guarantee you, tayo po ay nasa krisis. Ang kailangan natin ay crisis manager. My foreign policy is Filipino first policy. Tayo muna. Mamamayan muna. Bansa muna natin. Setting priority, tao. Kayo po, itatawid namin kayo ni Doc Willie Ong. May awa ang Diyos at sa tulong ninyo, bigyan ninyo ako ng pagkakataon na pamunuan ng ating bansa, itatawid namin kayo sa krisis na ito. Next to answer, former Defense Secretary Norberto Gon